Nag-iingat ka, I love you. Ay, ganun ka ba? Bawat ano lang, dapat mo, kahit iisip mo, love, love, love. What does it really mean? Now, let me show you something po, as a Filipino. Ito, everywhere I speak, I always share this. Kasi I want them to see the reality that we are in the Philippines. Tingnan niyo po, halimbawa, pasyalan na natin ilang bansa sa Asia. I thank God for giving me the privilege to travel to different places. Ito po naging ugali ko. Every time I travel, I try to study the history para maintindihan ko, ma-appreciate ko yung biyahe. Ayan. For example, in Japan, ito yung Hiroshima. Ito yung kauna-unang lungsod na nakatikim ng pinakamaliit na uri ng nuclear bomb. Di ba? Sirang-sira ho yan. If you visit Hiroshima, pupunta kayo sa kanilang museum, ito makita yung larawan. Yung ruins ng Hiroshima. But you would be surprised that in a matter of years, nakabawi agad ang Hiroshima. Ang bilis nila. In fact, nung nagkaroon ng tsunami sa Sendai, magugulat kayo kung paano sila bumawi doon. Meron pa rin mga sirang bagay lugar, pero hindi ka pwede magpalitrado doon ng hindi. Ganun pa man, tingnan nyo yung best na makabalik. Pati sa Fukushima. Magugulat kayo, itong mga Hapon na ito hindi nagpapaniwala sa Himala. Amazing itong mga Hapon na ito. And they really understand how to sacrifice for each other. Kaya wala akong looting na naganap during that tsunami. Narinig niyo po yun, di ba? Walang looting na naganap. And alam niyo, tinanong sila, bakit hindi ito nangyari? Magkakapatid kami. We need to care for one another. Tayo po mga Pilipino, mga Christians tayo, quote-unquote, the only Christian country in the Far East. Tama? We are supposed to treat each other as Christian brothers. Tama po ba? Tawag natin sa mga Islam, Muslim brothers. Hindi para magkakapatid. Ang hilig natin sa Himala. Na kahit hawak mo ng cellphone, wala. Himala. Sobrang Himala. Kaya kahit sa kusina, sa dami ng Himala, lahat binabantayan ng bawat trabaho. Napansin niyo po ba yan? Pero sa Japan, iwan niyo yung gamit niyo. Pang-reserve niyo cellphone, ipang-reserve niyo computer. Wala yung makawala. Hindi kailangan ng CCTV. Yung nga isa na iwan ho yung kanyang bag, yung laptop bag niya, sa tren. Pagtawag, dinala sa bahay niya, diniliver sa bahay nila. Dito, gawin nyo rito yan. Diba? Pagtawag, saan nyo naiwan? Doon sa tren. Anong tawag sa'yo? Hindi ko na sasabihin yung salita. Pero, yun na yun. Diba? Parang, ba't mo iniwan? Bantay-bantay mo yan. Kaya ang hirap-hirap gumalaw. Minsan, ang dami mong gamit at sasakyan, hindi mo na maiwan. Kasi baka basagin yung salamin. Kailangan, dali mo lahat. Nakuha niyo po yung sabihin? Bakit kaya? Dahil ba sa hindi tayo nagmamahal sa isa't isa? Tingnan natin na ito, mabilisan lang, ang Korea. In 1968, Korea, ito yung 2003 Korea. Hindi nyo masyado ma-appreciate kasi layo-layo. But look at this. Ito, probinsya na yan, hindi na yan Seoul City. Alam niyo po, yung lugar na yan, halos wala na hong lubak-lubak sa Korea. At magugulat kayo sa Korea, Korea of this year, of this parang 20th century Korea at 21st century Korea. Yung Korea, dahil nakalang booming states, hindi sila bumibili ng any imported cars. Lagi nilang they will patronize their own product. Kasi mahal daw nila. Kahit mahal yung presyo because of their love for their own country. Kaya ang Korea, bawi agad. Kaya nga sabi ng Time Magazine, long time ago, sabi gano'n, Koreans make the Japanese look lazy. Kaya pansinin po ninyo yung cellphone pa lang, Samsung, iniwan na yung Sony Ericsson. Hindi makahabol. Yung Apple, kinabahan. Munti kagatin yung kabilang side. Sa totoo lang, kinabahan sila nun. Kaya dimandahan. Nangatog sila. Pero alam niyo, kasi bakit? They feel that they're very proud of being Koreans. They love being Koreans. Now, look at this. Mabilisan na. Hong Kong. Kita niyo po yung Hong Kong na yan in the 1940s was considered to be the opium capital of the world. Yan yung kanilang fishing village. Ang pangit. Noong 1950s, ito na. Noong 1960s, ito na. Noong 1999, ito na. Noong 1996, ito na. Paayos na paayos. Kita niyo naman how they love each other. Remember nung may namatay sa Ross Boulevard? Galit na galit ang mga taga-Hong Kong sa atin. Kahit na wala kang kasalanan doon, pagpunta mo sa Hong Kong, binigay mo yung passport mo. Itatapon ng ganyan, no? Parang sobrang maliit ang alam pagtingin sa atin. Why? Because they feel na natraso mo yung kababayan namin, eh. Pag Pilipino yan, hindi ko nilalahat ha, pero may mga Pilipino, pagka nasabi, yung Pilipino na pupugutan, salanan niya yan. Puta-puta kasi siya doon.
Minsan ganun eh. Di ba? Parang ang layo ng ano eh. Tapos ito pa po, gusto yung makita yung Hong Kong ng 2016? Gusto niya? Sino gusto? Naiya kayo ha? Mag-ipon kayo, mag-ipon. Hindi masama kayo gold for this year, di ba? Hindi ko lang kasi wala akong picture eh. Tingnan nyo, Singapore. Singapore, they gained their independence in 1965. Can you imagine 1965? While we gained our independence in 1898. Ang layo, tingnan nyo yung boat key ng Singapore. Oh, biglang ito na oh. After 2000 na ito na. Tingnan nyo yung Jinrixa Station, yung Anderson Bridge, yung Victoria Theater. Tingnan nyo ito yung Cavena Bridge. Ito, tingnan nyo po yung Opera House na yan. Kasi yung Opera House na yung kanilang national fruit ay durian. Kaya durian shape yan. And magugulat kayo, pati Universal Studio nasa Singapore. Samantalang yung naman sa Hong Kong Disneyland. Kung salita lang, wala silang panama sa Pilipino. Diyan sa Singapore, for example, when we had our conference in Singapore, ganito yung announcement, yung pinaka-MC. When you go to the car park, ito po din. Ano yun? Sinabi niya. Ito na kami nakatito. Sabihin niya, when you go to the car park, get your food there, enjoy your lunch. Okay. Oh! Bakit dito yung Universal Studio? Hindi maintindihan. Kung sa Pilipinas yan, Tagalog pala, English na dating. Tama? Here's my bio, the part of the next canto. Ano yun? Bakit hindi sila dito? Pero na-realize namin, when we work with the Singaporeans, this is what I discovered. They're very detailed. As in, to the smallest detail, pinapansin. At kakausap lang namin sa Skype. 1 year pa yung trabaho ha, yung project, 1 year pa. Kakausap na lang sa Skype. Mami, after 2 hours, nagpa-follow up na. Pero nahiya ako sa sarili ko dahil parang ibang klase ito. Hindi niya, ayaw niya na masayang bawat panahon. Grabe sila. Kaya no wonder, ang Singapore, iniwan din tayo ng media. Look at this, Garfield Space. Alam niya, kung paano sila kahirap, the language of transportation during that time ay wala man lang kabayo, hinahatak ng tao, yung tinatawag na rickshaw. Tayo, because we could afford during that time to buy horses, na mayaman ng Pilipinas, kalesa tayo. And isang kabayo lang, hindi biro. Nagpunta ako sa Lipaders to ask how much, kami isang kabayo, no? How much that horse at niya? Sabi niya, depends. Yeah. This one, 1 million. 1 million? 1 horsepower? Ang tao naman ito, pero gano'n talaga kabayo. 300,000, 500,000, mahal ang kabayo. Di ba? Ngayon, pero yan, wala na yan. Sa ating, yung kalesa, pa sa Tramura, siyempre part ng ating kultura yon para makakita. Pero ang malungkot, nag-evolve yan to tricycle, nag-evolve to pedicab, then kuliglig. Nalaman nila ng rally kuliglig sa Manila. Yun ang nangyayari sa atin. And look at this, yung Kapitolyo nila. Ito po ang malungkot na reality. Sabi nila, kamukha na lang daw natin ng Bangladesh. Makikita niyo naman po, ito po, right hand drive to, ito ang Philippines. Now, yung Tainan, na malayo pong natuto lang sa atin. No? Yung kanilang major source of income na agriculture, sa atin natuto yun. Can you imagine, sa atin sila natuto pa paano magtanim ng bigas. Yung tingnan yung Tainan. At itong malungkot na reality, itong irony dito. Sa atin sila natuto magtanim ng bigas, nakakapag-distribute sila ng bigas all over the world. Tayo, umaangkat ng bigas mula sa ibang bansa. Tayo, di ba? Ngayon ito po. Tingnan nyo lang po ito. Ito ang Pilipinas noon. Sabi nga ng Images of Asia, Skolta was the queen of the streets in Asia. Now, ito po yung Pasig River. Napakaganda, parang resort. Kaya yung Malacanang nakatapat sa Pasig River. Tingnan nyo Manila Zoo, one of the first zoological gardens in Asia. Ang ganda. Yung Bilibid Prison, parang gusto mo magpakulong. Di ba yung North Cemetery? Tingnan nyo, ang ganda-ganda. Ang dami ito ginadyan. Napatay at buhay. Pero tingnan nyo tayo ngayon. Bakit ko po napakita yung basura? Ito po sinisag-isag ng selfishness ng tao at yaman ng tao at the same time. Sa dami nating basura, basta malinis ang lugar ko, di ba rin labas? Kaya dito din tayo proud. Pinagmamalaki natin sa ibang bansa ang Smoky Mountains. Ang Payatas, na pumatay ng maraming tao. Hindi tayo mahirap. Tingnan yung dagat ng basura na yan.
Can you imagine one of the Senate presidents swam in that area? Alala niyo, naranasan niyo na ba ang lumangoy sa dagat ng basura? Di ba? Maging naayos po ba? Hindi po. It even became worse. Ngayon, umaasa tayo that the new president could truly change our country. Pero ang lungkot po, hindi sa panloloko, panlinlang, ang ating bansa. Ngayon yung pinakamahirap na eleksyon na hinaharap natin. Wala kang mapili. Kasi ba yun? Sabi nila, tuwid na daan. Ituloy ang tuwid na daan. Traffic. Ganun din eh. Hindi ka rin makarating ang time. Di ba? Naalala niyo po eh, yun ang pinaglalaban natin. O ngayon, sabi natin, sino ang papalit natin? Isa, madilim naman yung daan. Pero papalit naman yung daan, mali mo. Yung iba naman, sabi nila, bubulagta ka sa daan. Yung isa naman, hindi niya alam kung saan galing yung daan. Hindi niya alam kung pipin siya o mali. Tapos isa, magwawala sa daan. So, sino mag-asa natin? Pag-isipan niyo mabuti. Hindi tayo mahirap para may ganyan. Tinan niyo mga important cars natin. Ang dami nagpipana sa kami. Kaya naging problema natin. Sabi ni J.M. Kim, si J.M. Kim yung kanyang parents was very proud of the Filipinos. So, sabi niya, you visit the Philippines. If you want to learn, go to the Philippines. So, si J.M. Kim, ang description ng parents niya, hindi pa nakakapunta sa Pilipinas. Ang napakaganda. Until J.M. Kim arrived and said, wow, is this the Philippines that my parents were describing? How come it's entirely different? And alam sinabi niya, this is what he wrote. Filipinos always complain about the corruption in the Philippines. Do you really think that corruption is the problem in the Philippines? I do not think so. I strongly believe that the problem is the lack of love for the Philippines. Again, the issue is about love. Di ba ang kanta natin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Di ba? Tingnan mo yung katabi mo. Handa ko ba ito niya mamatay? Tingnan mo lang mo eh. Mapapatay ko. Ay, parang gano'n ang dami. Mapapatay ko hindi ko. Ako mamamatay para sa kanya. Excuse me. Kaya nga alam niyo mo, magugulat kayo. Kaya sinabi ko ni J.M. Kim, sa kanyang sulat, ito mga sinabi niya, he tried to describe. Sabi niya kasi, sa isang comic magazine, to show us na itong problema natin. The trouble with most people is that every time they think of themselves. So talaga hindi pag-ibig. We don't really understand what love really means. Tingnan niyo po, tingnan niyo sabi ni J.M. Kim, paano ko stop? He shared about the history of Korea. Sabi niya, can you imagine? We had 2 wars. Sabi niya, Korea War against South and North Korea. Sobrang bagsak kami. Wala kaming natural resources because most of our resources were devastated. And hindi lang yun. Sabi niya, kurang din naman ang gobyerno ng Korea. Yun lang nga, hindi na nilalabas sa ibang bansa. Dito pa nila pinapasok. Sa atin, basta gano'n. Sabi niya, Koreans of course admired the Philippines. Sabi niya, grabe ang Philippines. Kasi tayo talaga ang benchmark nung panahon na yun. Tayo yung tinitingala na, we sent help to Korea. We sent rice to Korea. In fact, when my wife and I were in Korea studying the history, may host kaming Korean. Kakain kami, bigla na lumuha on our first night. Bigla siya lumuha. Sabi ko, why are you in tears? You know, if you did not send rice to us, we would have not survived. Ganun sila. Kaya pag pumunta kayo sa Korea, mayroong Filipino, doon, na monument, just to give honor to the Philippines. They look up to us. Hindi lang yan. Sa hirap nila, in the 1960s, ito si President Park, pinadala nila talaga yung mga Korean workers abroad, especially in Germany. Meron din silang mga overseas Korean workers. Doon sila pinagtatrabaho. Bakit? Kasi yung inutang nilang pera, hindi na ginamit para sa intended reason why they borrow the money. Ginawa nila para ma-improve yung alam bansa. So hindi na mabayaran sa pinagtrabaho sila sa Germany. Pinasyalan ni President Park. Sabi pa naman sabi ng mga Korean, umiiyak, sir, kailan kami uuwi? Hindi na namin kaya dito, hirap na hirap na kami. Ano sabi ko, President Park? Umiyak din. Hindi na umiyak din. Sabi niya, give me 5 more years. We will rebuild Korea and you will no longer work abroad. We will be working together. Yun ang sabi niya. Nagkataon, I was given the privilege to give a seminar in Brunei. And at that time, sa mga Filipinos, nakasabay ko rin yung presidente. Hindi ko na sabihin kung sino. Isa sa kanila. Tinanong din ang parehong tanong. Nakakatawa, sabi niya, mahal na Pangulo, kailan kami uuwi? Sabi niya, may natrabaho na ba kami? Sabi niya, yung anak namin, nagkakagulo ng buhay niya
nila. Ano sabi ng Pangulo? Huwag kayong susuko. Kayo ang bagong bayani ng Pilipinas. Sa loob-loob ko, wala ka bang plano para sa Pilipinas? Wala ka bang plano maayos tayo? Siyempre, hindi ko na tinanong. Baka itulang pa ako pala. Nakikinig na lang ako. Pero, isang nakakalungkot na reality yun. Kaya naman, yung mga Korean scientists, pag nag-aral sa US, balik sila agad. Build Korea. Ang Pinoy, iba. Hindi lahat. Pagpunta sa ibang bansa, ang ganda rito. Huwag na tayo uwi. Alam ko kasi nung nasa States ako, sabi ng mga kaibigan ko, huwag ka nang uwi. Puproteksyonan ka namin. Tutulungan ka namin. Hahanap ka namin ng trabaho. Sabi ko, pasensya na kayo. Sa Pilipinas ako. English pa lang ako eh. Napakahirap pa ako dito. Sa Pilipinas ako. Sabi ko, doon ang aking tawag. Doon ang aking trabaho. Doon ako maging effective. At kaya huwag may nakasabay yung self-plan, no? Reklamo na reklamo sa akin. 20 years I was away from the Philippines. 20 years I did not spend my vacation in the Philippines. Wala man lang pagbabago. Papunta ako sa States nun eh, kasabay ko sa self-plan. Sabi ko, wala ka naman eh. Ano bang ini-expect mo? Hindi naman gumanda ang Amerika dahil nandun ka. Maganda na Amerika kaya hindi ka na bumalik. Ngayon magagalit ka sa amin mga natitira dito sa Pilipinas. Kami lumalaban. Ayan siya. Kaya wabuti pa huwag ka na bumalik. Nilisang ganun kasi talaga eh. Di ba? Ngayon, ito malungkot na reality. Sabi nila, kaya 40 years later, Korea, wala na. Talo ng Japan. Kahit ngayon, talo ng Japan. Wala nang technology bago sa Japan. Lahat sa Korea na, pati pagbaluktot ng TV. Di ba? Korea na naglabas niyan. Iba sila, pati nga pag-picture ang iPhone niya, hindi mo ma-picture na, gagano pala sa camera eh, magsiselfie na eh. Ang Korean phones, gaganyan ka lang, isa gaganyan ka lang, tinukuhanan ka ng agad na maraming beses. Nakita niyo na ba yun? Papahirap ko sa iyo. Iba. Ito po, sabi ni J.M. Kim, when he concluded his letter, this is what he said. Philippines is the only Christian country in Asia. Kakalungkot. Kasi, based on history, those countries that adhere to Christian teachings rose, as in their economy became better. Kaya nga yung isa Britain lang, Great Britain, sa France, who went against the biblical Christianity, ano nangyari? Sabi nila, ito ang totoong Trinity, liberté, fraternité, equality. Ano nangyari? Away, revolution. Not in Britain. Sa Great Britain, sabi ko sa aklat ni Joel Kotkin, The Tribes, sabi niya, tinanong si Queen Victoria, how come the sun does not set in England? Ang sabi ni Queen Victoria, here is our secret. Tinuro na yung Bible. Angat sila. Tapos pumunta yan sa New World. Pumunta sa New World na tinatawag nilang America. Ngayon, tingnan niyo, Amerika tumatalikod sa Bible. Bumabagsak din sila dahil sa utang. Yung New World na yan, yung biblical Christianity, lumipad yan hanggang sa Asia. Kaya nga, kahit ang China ngayon, kung mababasa niyo si David Aikman, sabi niya, the secret of China's success is Jesus is in Beijing. Amazing! Tapos Singapore, ganun din. Sa Singapore, mayroong 6,000 students, college students, pledged not to get involved into premarital sex. Because of their love for Jesus. Kaya aasa ka ganun ng Singapore. Willing not to eat a chewing gum for the sake of their country. Ang layo. Sa Korea, hindi ka pwede mag-shampoo doon basta-basta dahil masayang masisira daw yung tubig sa ilog. Tayo, bakit? Pero naman yan ah. Di ba? Sigarilyo sa atin, no? Naninigarilyo sa public. Suba po ang sabihan. Bawal manigarilyo sa public. Pakilam mo. Di ba? Pag-isipan niyo mabuti. Ang layo. Kaya ang lungkot, no? We call ourselves the only Christian country in Asia. Hindi natin napakinabangan. Mayroong problemang konti. Kaya sabi niya, he noticed that the Catholics, now, in fairness to ano naman, not only the Catholics, even the non-Catholics. Si Jay yung nagsabi kasi nito, hindi ako. Pero ako, I would say that even the non-Catholics, the same. Sabi niya, like to go to church and pray, but afterwards, they don't change. Faith should come with action. Kaya alam ko, kahit hindi Catholic ko, alam niyo bakit? Kasi dati, paglabas ko ngayon, galing sa isang church na ganyan, no? Tapos may mga dalang Bible. Tumatawid, nakalagay pa noon, nakalagay doon. Bawal ang tumawid, nakamamatay. Pero may Bible, hindi takot mamatay.
O, tanong niyo sarili niyo. He talked to many Filipinos. Most of them would leave the Philippines given a chance. Paano nyo kung bibigyan na tayo ng chance na mag-abroad, marami sa atin aalis. Kung hindi lang kayo secured sa security bank, aalis kayo. Pag-isipan nyo mabuti. Bakit? Hindi kasi natin alam kung ano ibig sabihin ng pag-ibig. Kaya sabi ng Bible nito, we know love by this, that He laid down His life for us. And we ought to lay down our lives for the brethren. Ganun daw ang pagmamahal. Kung paano namatay si Jesus para sa atin, dapat handa rin tayo mamatay para sa kapatid natin. Kaya ulitin ko, tinitin ka natin. Are you willing to live your comfort zone just for that person? Di ba? Hindi na kailangan mamatay. Yung comfort zone mo lang. Di ba? Bakit? Sabihin mo na sa katabi mo, magtatrabaho ko ng mabuti. Hindi na para ako'y mag-promote, kundi para sa iyo. Oo, di ba? Ibang usapan yan. No? Naman yun. Hindi na totoo na. Pagbubutihin. Kasi bakit? Pag hindi mo pinagbutihin yung trabaho mo, mapit pa na po kampanya. Mapit pa na katabi mo. Tama, mali? Di ba? Kaya sabihin sa kanya, pagbubutihin ko. Una, hindi na ako marinig, hindi para babawasan ang sa'yo. Hindi para sa'yo. O, di ba? Kasi marami ako gusto na, hindi ako malilig para yung sweldo, hindi ako bawasan. Hindi ako malilig dahil para sa iyo yan, magbubutihin ko dahil ginagalang kita, minamahal kita, then I will come on time. Tama? Hello? Yes. Maganda ba kayo? Pag-isipan niyo mabuti. So everything you do,